yan, wala yan eh. Bukas yan dati nung ano dyan eh. Sinira na nila oh. Private Kaya nakakababa kami ron eh. Uy! This is going to Canlaon City or San Carlos City, Northern Negros, and this is going south, going to Dumaguete City. So this is the town of Bindoy, formerly owned by Don Bindoy Villanueva. The catchment area of Norico 1, the Northern Negros Electric Company. The district area is the district of Canlaon, district of Villahermoso, district of Giholgan, district of La Libertad, district of Amalaod, district of Tayasan, district of Ayungon, district of Bindoy, and what else? District of Mabinay, and Manyugod, and what is the other one? The last one, I don't know. Okay, that is the catchment area of Norico 1. Wapo, no? All right. Ayan. Dili na po dili mga critical. Private beach ito. Wow. Laki ah. Abot na daghan. Ay daghan man di ang Mautong sulti ni Win siya. Tito, pa-drive ka lang kay Win. Ay sabi ko baka busy pa yun. Maraming inasikaso. tulog sa papa ni mo wen. Kapoy to. Tulog siya, oo. Kapoy. Oh, kapoy ito kasi. Mama
nimo may petong gidala. Kapoy daw. Datay. Basig dagan nagkwarta dagang amo bayad. Ay, tao. Sige na. Oh, sige. lang tayo Ikot lang ako doon. Ah, sige. Park ka lang dito. Oh, may taytay oh. Nasira, no? Pagbagyo? Bagyo ulit sir. Oo. Tinaw, no? Unsang pangalan ng beach na ito? Ochinta na yan, kapin. Oh, dili na makalakaw. Hello. Hi. Hello. Mayor Enigo Habagat. Okay. Yun, itong beach. Anong pangalan ng beach nito? Ano? GG Island. Ah, this. Oh, GG Island. Okay. Now, kanang silhouette nga na, yung silhouette na yan, all the way, that is Cebu City na. Ah, Cebu na. Dili City. So, parang resort ito. Tawag nila rito ay GG Island. Okay. So, ang gandang lugar, no? Yan. Marami pang mangrove. At saka yung bridge na yon parang nasira yata eh. Yan. Dagang ka muna kwa, bay? Wa gyud? Gamay ra? Yun, nag-spear fishing. Wala daw, walang isda. Okay. So, yan. Okay. This is the GG Island. Okay? Ng Bindoy. Town of Bindoy. Negros Oriental. Ganda, simentado. Ka ng dolphin. Ari naman series oh. San Carlos ka to. Muning oras may gabiyahe pa. Every 15 minutes yan. Pero kailangan hindi kami ma-stock up sa Bacolod. Oo. Kasi ayoko nang mag-hotel sa Bacolod eh. Oo. Diktan. Oy, matubel tayo dili. Doon na lang oh. Uy, hindi mo kung disaylo eh. Sa? Imo kung dadot bait. Bantang. Bigan kami magchatsa. May video kaming nagchatsa kami doon sa GP Island. Oo. Ang yun talaga. Kumusta man yung Dugay na siya nag-teach sa San Jose, Recoletos. Pero miro, sa San Agustin siya sa Iloilo. Tapos na lang. Ito yung town. Bentoy na. Bali itong dito tayo magano? Sige, sige. Ito yung nagpagas. Ito yung lungsod. Lungsod. Lungsod ng Bindoy. Sige, ha? Proper. Pagas tayo dyan. Poblasyon. May kwan hotel pala oh. Mayor siya dito. Guest house. Ngayon, konsyal na lang sa lungsod. Nagkonsyal na lang siya. Dati mayor. Mayor, oh. Parang nagsabot lang. Next ko na po din yun. Balik na naman. Parang kwan lang. Sila Palit-palit lang sila. palit. Kasi wala namang Puli-puli lang. Wala namang kinakusgan dire pa yun. TV. Na down naman. Ito yung payapon. Payapon. Bindoy pa rin. Yung dati payapon ito. Ay, oo. Tapos yung pangalanan kay Bindoy. Oh, Senior Bindoy yung ano. Yung
ba? Villanueva. Villanueva. O, at mo ng GG Island, bininta na yun, wala na yung mga ano. Wala na lahat ng area nila. O, ano na sa dar, tapos binibinta yung iba sa mga ano. Hindi ko napansin ito. Ngit-ngit kasi nang dumaan kami ito ni papa mo eh. Gabi na yun. Gabi na yun eh. Gusto mo maagawin, pag magpuan kawing maaga, blandagan ba silang makitang view? Oo. Ugma, aga pa ta? Aga tayo. Sige. Kung gusto ni papa mo kuyog, kuyog tayo. Sige. Para aligre tayo. Maunang dakbayan. Kuha na tayo. Palabas na. Palabas na. Sige. At least na video ko na. Marami na ako nakuha ng video ng Bindoy. Pagtungo ko ang Bindoy, street yan sa Dumaguete. Oo, street. Pag-akyat ko ng series, sa tanong ko ng konduktor, sabi ko Dumaguete. Buta dito siya ko. Hindi kami Dumaguete. Bindoy kami. Binawi naman ng konduktor yung ticket. Ticket niyo, tabi so. Nagpancha uli. Sabi, malayo pa yung Dumaguete. Tabi so yung ticket niyo. Binawi niya. Siyempre yung ticket. Kaya si papa mo, tagal siguro naghintay. Nakadalawang ilang beer ba siya doon? Alcos 4 pa siya doon. Ay naku, grabing Alas hintay. 4 sa hapon. Abi man niya, private sila sa sakyanan niya, gabas naman niya. Ya, wala din mo sulti swina. Hindi nagsabi swina nga na, bus lang. Yan, yung kuha na yan, ano na yan? Cebu na yan, di ba? Oo nga. Cebu na, pwede nang languyin, no? Sa ano, pwede yan. Ganda, no? Liluan, yung liluan ay. Liloan na yan? Oo. Mo pa nang wa ko madtuan, Santander, Oslo. Oo. Nakadto naman ko sa Tuburan. Tuburan. Dito sa no? Kay Kiswila bubag sa Tuburan. Sa Cebu, 5 years ako. Nagkasalaag yun eh. Oo, ang landlady ko, taga Tuburan man. Kung magpista dito, ginadala yaman ko. Cebu, no? Cebu, no? 15 minutes ako, magpambot pa gani. Pambot lang, 15 minutes na. Oo. Ano, Uncle? Languyin natin? Ha? Kayang languyin? Lapit lang eh. Pero mapaganda nila ito. Gawin nilang parang Ruas Boulevard. Maganda. Maganda ito. Another tourist attraction ito.